kilohertz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Diyos marhay na hapon sa Indogabos, mga tugang. Good afternoon, everyone. Diyos marhay na aldaw sa Indogabos, mga tugang. Nagiraray, buhabalik ang sa Indog lingkod, si Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi, sa tuyang programa na marhay na hapon. Kumusta po kamungunya na aldaw na hapon? Na hapon. Primerong aldaw kambulan ning Abril. January. Ano nangyari sa Father? No? At katapos sila magkakan, sila pagkatapos magtarap. May mga tugang, kumusta nagkakan na ba ka mo? Hindi ka mo magpagutom. No, mga tugang, kunya na aldaw ning Huwebes Santo. Okay, Huwebes Santo mga tugang ngunyan. Patuyang ginigtom ang sabi nga mandatum. Ano yung mandatum? Mandatum is a command. Kung saan mga tugang sa tuyang ginigurumdom ang mga huring aldaw ni Kristo digdi sa daga. No? So yun mga tugang ang sa tuyang ginigibo. Kasubong aga, kami ni Father Joseph, nagre-represent kang UST Dominican Community, nagduman po kami sa cathedral, nakisumaro kami, nakiiba kami sa mga kapadian digdi sa Legazpi. Of course, na pinamumunuan, pinamamayuhan kasatuang mahal na obispo ni si Bishop Joel C. Bailon. No? So kasubago sa muyang sinariwa, no, ang mga pangako, okay, kan sa muyang pagkapadi. Yan mga tugang. Kaya ngunya na daw sa tuyang urulayan ang pagkapadi. Magayunan baga mga tugang ang pag-ulayan ang pagkapadi. Ano? Si Father Butch 37 anyos na parang naging pari. Okay? At ang pagiging pari, walang retirement. No? Sulat ako nga na yung libro na yung My Priesthood During the Pandemic. So yun sa kuyang ginigibong parang libro man, unpublished work na ni Father Butch. Yung mga tugang na ang pagkapadi ni daing apod ka iniho ning retirement. Hindi pa katapos kang halimbawa nagtrabaho kang accountant o because priesthood is alive. Okay? Ang pagkapari namin ay buhay. Okay, tandaan po. Pagkurulayan ng mga tugang na yan, ang pagkapadi, buhay. Ano? Yan ang buhay. Buhay. Okay, bago kayo maging padi, buhay ng pari. Okay? Buhay ng pari. Yan po. Akala niya natin, napakadali ang maging pari. Hindi po, napakadali ang maging pari. Ano? So, mga tugang sa tuyang pag-urulayan yan. So, anyway, bago kita magpadagos ka sa tuyang programa, mga tugang, mga G.O. na kita ka sa tuyang paboritong mga G.O. natabangan kita ni Maria sa tuyang programa, kita ay enlighten, liwanagan, bigyan ng inspirasyon, parang anumang sasabihon, anumang gigibuhon ko ay maging kapakipakinabang sa Indogabos. At sa kalaluwalhati o dakila sa Panginoong Diyos. Okay, magpangadya na kita mga tugang. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino man umiling ang iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen,
at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan. Bagkus kami iyong dinggin at kaawaan. At mahal na Birhen Maria, hiningi po namin sa iyo na pakisabihan po ninyo ang inyong anak na si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, aming Diyos, na iligtas niya po ang mga nagtatrabaho o ang may-ari o nangangasiwa at mga nakikinig o tumutulong sa DCGB na ilayo sa anumang kapahamakan o iligtas sa anumang kasalanan. Nawa kami ay kasangkapanin niya sa papalaganap ng mabuting balita. Ang lahat na ito ay hingin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos mabalos po. Okay? Sa pag-antabay nindo. Talagang inaabangan talaga ang programang Marhay na Hapon. Tayo nga ni pinag-uurulayan digdi, walang maiba kundi ang manungod sa karahayan. Ano mang ikakarahay ka sa tuyang buhay, yan pag-urulayan ta. Bako yung maraot, nakakaraot, nagpapakaraot, kundi ikakabuhay ta na marhay. Ano ba? Ikagaganda. Kaya sa Marhay na Hapon, okay, magandang hapon, good afternoon, okay, buenas tardes kung sa Espanyol. So, mga pag-urulayan ta ang ikakarahay. Ngunyan na Huwebes Santo, kung saan, kung saan natin at ating inaalala sa tuwing ginigirumdum ang hapunan ni Kristo. Okay? Hapunan ni Kristo. Yun, the Last Supper. Alam mo, yun ang sinabi ng nito sa Ebanghelyo ayon kay San Juan, Kapitulo 13, hanggang versikulo 1 hanggang 15. Besperas ng Paskwa, alam ni Jesus na dumating na ang panahon ng kanyang paglisan. Yun. Doon, ngayong araw na ito, sa tuyang ginigurumdum ang pagpili ni Kristo ng mga pari. Okay? Yung mga alagad, ang unang pari ni Kristo. Okay? Naghahaponan sila noon kasama ang mga alagad. Okay? Naisilid na ang Diablo sa isip ni Judas. Wala na si Judas Iscariote doon sa Last Supper. Ang nagkanulok kay Jesus. Alam ni Jesus na ibinigay na ng Ama ang buong kapangyarihan. Alam din niyang siya'y mula sa Diyos at babalik sa Diyos. So yan ang napakahalaga. Alam ni Jesus ang kanyang sarili. Kilala ni Jesus ang kanyang sarili. Sabi niya, mula sa Diyos at babalik sa Diyos. Kaya nang sila'y naghahapunan, tumindig si Jesus. Okay? Naghubad ng kanyang panlabas na kasuutan. Bakit kaya? Anong ginawa ni Jesus? At sinimulan niyang hugasan ang paa ng mga alagad at punasan ng tuwalyang nakabigkis sa kanya. Okay? So yun ang nangyari mga kaibigan nung last supper. Okay? Yung Huwebes Santo. Kung saan na si Jesus ay naghugas ng mga paa. Paglapit niya kay Pedro, tumutol ito. Sabi niya, hindi ko pahugasan sa inyo ang aking mga paa. Hoy, syempre kasi alam ni Pedro na bakit ko papahugasan ang aking paa? Nakakahiya naman, 'di ba? Siya kasi kinikilala na siya ay guro, siya ay Panginoon. Pagkatapos, alam mo kasi ang naghuhugas ng paa ay mga alipin lang. Kaya kung si Jesus ay huhugas ng paa, ang mangyari,
itinuturing mo si Kristo alipin. Kasi ang tagahugas ng paa ay mga alipin lang. Yun. Kaya may dahilan man si Pedro eh. Huwag mo sasabihin na ay, ayaw ni Pedro dahil sa ano siya, baka yung kanyang paa may alipunga. Walang alipunga. Ano? Wala naman alipunga. Nagpapa-pedicure pa nga si Pedro. Hindi po. Walang alipunga. Sabi ni Pedro, hindi ko po hugasan. At sabi ni Kristo sa kanya, kung hindi kita hugasan, wala kang kaugnayan sa akin. O ano sinasabi ni Kristo dito? Relationship. Ano? So in other words, talagang gusto ng Panginoon na ipadama sa mga alagad niya ang relasyon. Okay? Mahalaga baga ang relasyon? Okay? So in other words, dito sabi ni Kristo, kaya't sinabi ni Pedro, Panginoon, hindi lamang po ang paa ko, kundi pati ang aking kamay at ulo. Wow! Gusto pa magpa-shampoo. Kasi Pedro talaga, gusto pa magpa-shampoo pa. Yung ulo niya at kamay. Magpapamasahe pa. Grabe talaga si Pedro. Joke lang, sabi ni siguro ni Pedro kay Lord, joke lang. Kaya sabi ni Jesus, ito naman sabi sa kanya ni Jesus, maliban sa kanyang mga paa, hindi na kailangan hugasan pa o maligo na. Okay? Sapagat malinis na ang kanyang buong katawan. Okay? So panong ito ng may pandemya at meron pa po ang pananakot ng COVID-19, kinakailangan maglinis po tayo ng ating kamay. Okay? Dapat may personal hygiene tayo. Okay? Malinis. At nasabi ni Kristo, at malinis na kayo. Ngunit hindi lahat. Sino ang tinutukoy niyang hindi lahat malinis? Okay? Yung nawala, hindi siya nalinisan eh. Bakit? Absent. Umalis. Sino yon? Si Judas Iscariote, nakipagsabwatan sa punong saserdote na dakipin si Jesus. Yun. Kaya yun po, alam mo, gusto ng Panginoong Jesus maging malinis tayo. Okay? Napakaganda po yan. Maging malinis tayo. Okay? Alam mo, nililinisan tayo ni Jesus. Sabi ni Jesus, nang mahugasan na ni Jesus ang kanilang mga paa, nagbalik sapag. Sabi ni Jesus ay ito, nauunawaan ba ninyo? Tinawag ninyo akong guro at Panginoon. Kahapon, hindi ba? Sabi ni Judas, ikaw po ay guro. Okay, guro, ako po ba? Pero sabi ni Pedro, ako po ba Panginoon? Tingnan mo, ang tawag kay Kristo kasi, Panginoon. Yung tumatawag kay Kristong Panginoon ay yung mga taong nagpapasakop sa Kanya. Yun, kaya tinawag Panginoon. Nagpapasakop. So in other words, makikita natin ang relasyon. Pag tinawag mo si Lord na Lord or Panginoon o kagurangnan, ibig sabihin, magpapasakop ka sa Kanya. Okay? Kung ang tawag mo kay Kristo ay guro lamang, okay? Ordinaryo lang, parang propeta lang yan. Guro, propeta, tagapagturo. Okay? Yan ang pagkakilala ni Judas Iscariote. Okay? Sabi ni Kristo, tinawag ninyo akong guro at Panginoon. At tama kayo. Okay? Sapagat ako nga, kung akong Panginoon ninyo at guro ay naghugas ng inyong mga paa, dapat din kayong maghugasan ng paa. Yun. In other words, we have to be caring for each other. Okay? Importante yan mga kapatid. Okay? Tulad ng tayo binigyan ng Panginoon, sabi nga, we are gifted
so that we can also give. Pero ang ginawa ng Panginoon, maghugasan muna kayo ng paa. Okay? Dapat din kayong maghugasan ng paa. So in other words, kayo muna bago kayo manghugas ng ibang paa. Okay? Hugasan ninyo ang inyong paa at ang mga paa ng inyong mga kapatid. Yan mahalaga. Binigyan ko kayo ng halimbawa at ito'y dapat ninyong tularan. Yun. So mga kaibigan, doon tayo doon tayo magbibigay ng diin. Ito, napakaganda itong sinabi ng ating Panginoong Hesus. Ano kasi napakaganda ito? Ang sabi ng Panginoon ay ito. Okay? Binigyan ko kayo ng halimbawa at ito'y dapat ninyong tularan. Okay? So, maganda po ang maraming mga ibinigay sa atin si Jesus na halimbawa. Okay? Sige nga. Yan ang pag-usapan natin ngayon na Huwebes Santo. Maganda yan pwede kayo mag-text sa akin at ano ba ang mga mabuting halimbawa na ginawa ni Kristo nang siya'y nabubuhay pa. Okay? Balikan natin ang Ebanghelyo. Okay? Marami ang ginawa ni Kristo ng halimbawa. Balikan natin nung kapanganakan niya. Okay? Marami talagang halimbawa. Okay? Sa buhay niya. Okay? By the way, kanina gusto ko lang bago ko ipagpatuloy ito, gusto ko lang balikan yung nangyari kanina doon sa cathedral. Kami mga pare ay nagpanibago ng aming yung panuga. Okay? Pagbago ning panuga kang mga padi. Okay? So siguro nakinig kayo naman sa DCGB kanina, di ba? Okay? O kung nanood kayo sa Radio Veritas, nandun data, hindi ko alam nandun syempre. Okay? So, pero nakita ko ang DCGB nandoon. Okay? So, yun, binigay na live ang nangyari kanina doon sa Christmas sa sa cathedral. So, ang maganda yung homily ng ating mahal na obispo na nagpapaalala sa aming mga pare. Una, sabi niya, gusto kong balikan ang sermon ni Bishop. Sabi niya, tinanong daw niya, hinapot daw niya yung mga seminarista. Okay? Kung kayo, mga seminarista kayo, pag sisermonin kayo o kayo magsisermon sa mga pare ngayon Huwebes Santo, okay? Ano ang sasabihin nindo sa mga padi? Okay? Alam mo, magayon, sinabi ni Bishop. Kaya gusto kong ulitin ito kasi magayon baga. Ano man magayon? Ulit-ulitin. Ano mang masama, itigil. Kaya yun, ulit-ulitin natin yun. So, yun, bago natin pasadahan yung tanong ni Father Boots na ano ang mga halimbawa ng Panginoon na dapat natin tularan. Yan po ang talagang gusto kong bahagi sa araw na ito ng Huwebes Santo. Pero bago yan, ito na nga. Ito. Alam mo, siguro, kasi ang mga seminarista na hindi pa naman sila pare, ay siguro naghahanap din ng halimbawa. Okay? Halimbawa. Kasi magiging pare sila. Sino kaya ang halimbawa nilang pare? Alam mo, ako, nung hindi pa ako pumasok sa seminaryo, meron akong tingalang pare. Ang bait na paring ito. Sana pag maging pare ako, maging tulad niya ako. Yun. Mabait. Hindi lang mabait. Okay? Banal pa. Palagi ko nakikitang mapagmahal, maasikaso, okay? Nagdarasal, okay? Pagka nagpapakumpisal. So talagang wow, sabi kong parang ito talaga, pag naging pare ako, gusto ko maging tulad din niya. O di, ganito ang nangyari sabi ni Bishop. Tinanong daw niya yung mga seminarista. Ganito. Ikaw, seminarian A, anong sasabihin mo? Sabi ng seminarian Bishop, kung ako ang magsisermon sa mga pare, ipapaalala ko, ipapagirumdum ko sa mga padi na ang padi ay alter Christus. Yan po ay Latin. Alter meaning other. Okay? Pwede mang altar, Father. Father, alter, saka altar.
Iba lang Father ang spelling. Alter, A-L-T-E-R. Sa Latin po yan, ang ibig sabihin, other. Okay? Other. Okay? Iba. Then, altar, pwede rin kasi ang padi dahil sa altar. Dahil gabos na simbahan ng Katoliko, ang mahiling mo ay altar. Daing simbahan na daing altar. Bakit? Because the altar reminds us of the sacrifice. Who is that being sacrificed? Jesus is sacrificed. Okay? The Lamb of God. Okay? Kordero ng Diyos. So yan po ang masasabi natin na altar or alter. Alter na lang, hindi alter. Binigyan ko lang kayo para at least alam nito. Alter Christos. Ang ibig sabihin, other Christ. In other words, tulad siya ni Kristo. In other words, kung in our modern parlance, man, sa salitang mga millennial, Father, millennial ka ba? Hindi, centennial na ako. Hindi man, sinyal pa lang ako, senior na si Father Bombase. Okay? Senior, 63 years old na. Gusto ko maging centennial. Okay? So, yun, ang ibig sabihin, mga tugang, Christ-like. Okay? Alter Christos simply means Christ-like. Tulad ni Kristo. Yan. Other Christ. Okay? Okay? Yan. Yan ang sabi. Yung pangalawa na seminarista, sabi naman, gusto ko, kung ako ang magsisermon sa mga padi, sasabihin ko sa mga padi na yung maging silang pastor, taga-alaga. Okay? Ang pastor baga, taga-alaga. Okay? Nagpapakumpisal, okay? Nagmimisa, nagbibisita sa mga bahay-bahay, yung pastoral visit, igawain pari talaga yun eh. Alam mo, maganda po yan. Nung parish priest po ako sa Manawag, Pangasinan, kahit sa UST parish po ako sa UST Manila, isa sa mga ginagawa ni Father Bombase ay magbisita sa mga bahay-bahay. Bakit, Father? Wala bang pagkain sa kumbento kaya nagbibisita ka? Hindi. Nagkungumusta. Oy, kumusta na kayo? At sa pangungumusta, wag mo naman sabihin, oy, bakit hindi ka nagsisimba? Ay, pangit yan. That is a wrong approach. The pastoral approach is show your presence to them. Okay? Pastoring. Okay? Yan, importante pala yan talaga. Giving time. Alam mo, mahirap talaga ang gawaing pare. Ako po yung naging parish priest. At ngayon, paring pare. Okay? At kahit nasa pandemya, may ginagawa kong libro ngayon. My priesthood during the pandemic. Okay? So, yun. So, natutunan ko ang number 1, before you care for others, dapat may self-care. Yan. Natutunan ko yan. Bago ako mag-pastor sendo, I have to pastor first myself. How? By disciplining myself. Okay? So, importante yan, mga kaibigan. So, kaya nga, mahalaga yan. Okay? So, yun, maging pastor, alagaan ang mga tao ng Diyos, the people of God. Okay? Yan, maging pastor. Tapos yung pangatlo, hinapot niya, ikaw, Seminarian 3, ano ang sasabihin mo sa mga padi ngayon na Huwebes Santo na sa indang ginigurumdom ang kanilang mga panuga bilang padi? Si padi. Okay? Anong sa imong sasabihon? Sabi ka itong Seminarian 3, Father, ay Bishop, ang sasabihin ko sa mga padi na magbabago ning panuga kan sa indang pagkapadi, iniho, magi silang ama. Father. Kaya nga tinawag mong father eh. Hindi sister, hindi mother, hindi brother, kundi father. Hindi ba tawag nyo kay Father Butch? Father? Hindi mo naman tinawag. O pwede man, minsan sa estudyante ko, tawag sa akin, Pads. Pwede na rin. Padre. O, mga ganyan, padre.
Pero alam mo, father. Bakit father? Alam mo, ano ba ang pagiging ama? Ang pagiging ama ay hindi yung nagkaaki ka. Makaaki ka na makaaki, pagiging ama. Bako, nakaaki ka lang. Bako kang ama. Kadakol kasi ngunyan, mga arog ka ni, mga father ngunyan, na father, hindi pare wala mga, na maraming mga bata ngayon, walang tatay. Okay? Walang tatay. Ako naawa ko sa mga may mga, of course, may mga pinsan din ako ngayon, mga pamangkin na kawawa naman naisahan, nabuntisan, kasi maganda, nagpabola, hanggang nabola, nang nagkaroon ng bola, okay, yun, iniwanan ng kanyang boyfriend, bye-bye, okay, yung iba naman, nadalawan pa. Sabi ko sa akin pamangkin, ano pa, papangatluhan mo pa ba yan? Mabuti nga, tinutulungan ni Father Boots sila no? Alam mo, kahit na ako tumutulong, minsan parang ako nagiging ama sa kanila. Kaya naging pari nga ako Parang wag ako magkaroon ng anak, baka tapos ngayon may anak ako. Minsan mahirap Pero alam mo, ito ang pinakamahirap Ang pagiging ama, na ipapakita po ito sa pag-alaga, hindi yung panganganak, manganak ka ng manganak, hindi po yan. Maraming mga bata ngayon na ay orphan, ulila, walang ama. Walang ama, may ina, pero walang ama. Nasaan ang ama? Yun, tatay. Hinahanap kita, tatay. Nasaan ka na, tatay? Kawawa naman ang iyong anak. Ulila tuloy ako. Wala akong matawag na daddy. Wala akong matawag na papa. Wala akong matawag na tatay. Yun. Marami ngayon. Mga bata, walang tatay. Absentee father. Naalala ko tuloy si Bishop Sok. Nung ako po'y parish priest sa Manawag, Pangasinan, for almost 6 years. Okay. So, every Holy Thursday, nandun po ko sa Pangasinan. Of course, sa cathedral. At ito ay napakaganda na sinasabi ni Bishop, paalala, na kahit sa seminaryo daw, may mga absentee father formator. Kaya yung mga seminaryan, nasa si father, sabi na, sa seminarista, ay busy po, nandun sa nagbibigay ng recollection doon sa ibang lugar. Ganon. Alam mo, mahirap po talaga maging ama. Kasi pagiging mong ama, okay, aalaga ka talaga. Even to the point of your physical presence, dapat nandoon ka. Alam mo, sa pinakamahirap na gawain ng isang pare, tawagin siyang father. Kaya tawag niyo kay Father Boots, father, hindi ba? Hindi mister. By the way, sa French, ang tawag sa Mr. Monsignor. Kaya mga Monsignor, Mr. Okay? Kaya yan ang French word, whatever. Pero alam mo, the greatest challenge of being a priest, sa ginagawa kong libro ngayon, ito po yan nasa last part ako The greatest challenge of being a priest is to be a father. Okay? Pagiging ama. Okay? Bakit? Ano ba ang pagiging ama, father? Pero doon ko nga, maganda yung reflection ni Bishop at doon ko susundan na tularan natin si San Jose. San Jose, he is the father of Jesus. Chaste husband of Mary. Okay? Chaste life. Okay, yun yung importante. Pwede ba yun, father? Father ka, pero chaste ka. Father ka, wala ka naman talagang anak. Ang sabi nga maganda nito, na yung bang every now and then, kaya tinawag ninyo si father, yung pare, father, because they begot you spiritually. How? When you were baptized, okay, when you were baptized, who baptized you? The Father. Okay? Who gave you the name? The Father.
Kaya, Gallardo, binibinyagan kita sa ngalan ng Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Jesus, binibinyag. Siya nagsabi ka ito, hindi ba si Father? Yun. Si Father ang ano sa iyo, nagbigay ng pangalan, at si Father ang nagbigat sa iyo, nag-aki sa imo. Kaya si Father ang ama mo. Kaya ibaga, si Father ang Father mo. Okay? Of course, you are not my beloved biological children. You are all my spiritual children. Kaya alam mo, isa sa mga tawag kay Father Boots, mula nung sa Manawag, Pangasinan ako. Okay? Kasi may marami akong mga anak-anakan. Okay? Yung mga anak-anakan. Okay? Mga bata, anak-anakan. Ang tawag nila sa akin, may nagsabi kasi sa tatay. Ayaw, tatay. Ang tatay ako. Hindi ba nagpadi ako? Abo ko maging tatay. Pagkatapos sa apo din mo kong tatay. No? Tay. Tay. Tatay. Ay, Pero anyway, gusto ng Lord that we as a priest have to be like Saint Joseph who fathered Jesus, his son. Okay? Sana maintindihan nindo ako mahirap kasi intindihin Ako din, hindi ko maintindihan ako, tatay. Tawag niyo sa kuya, tatay. May naman nag-aapod sa kuya. Miski, minsan sa Facebook, malalaman ninyo, hi, tatay. Ano ba? Anak ba ni Father Butch yan? Bakit tawag sa kanya tatay? Alam mo, mga kaibigan, yung mga kaibigan kong Iglesia ni Cristo din. May mga kaibigan akong Iglesia ni Cristo. Nakikinig din sila ngayon, siguro. But anyway, hindi mo ako inaatake ng mga kaibigan kong yun Pero iba kasi inaatake ako But nang sa akin But kaibigan lang. Hindi yung kaibigan ko lang po sila. But anyway, hanggang doon lang. Ginagalang nila ang paniniwala ko, ginagalang ko rin ang paniniwala nila. Basta magkaibigan lang kami. We do not talk about religion. We simply talk about pagiging tao. Okay, yan ang kaibigan ko na Iglesia ni Cristo. Nag-usap kami. Sabi niya, nagulat ako may tawagin, tatay, si tatay, papunta na dyan. Papunta niya si tatay. Bakit tinawag yung tatay? Yung palang tawag nila sa kanilang parang pastor, tatay. O yun. Alam mo, tatay. Father. Sa English, father. Sa Tagalog, tatay. Sa Espanyol, actually sa Chinese, baba. Okay? At sa papa, nainay. Okay? Nainay. Sa Chinese. Okay? Papa. Okay? Ang spelling na actually noon, iba. Okay? But sa, father. Okay? Padre. Okay? So, yun po mga kaibigan ang sa tuwing pagnilay-nilayan. Ang pagiging padi. Kang mga padi, okay? Unang-una, siya'y padi dahil siya'y dapat maging alter Cristo. Dapat siya ay maging tulad ni Jesus. Okay? Kaya nga, nang ako ay nagtuturo pa noong 1985 to 1987 sa Ecclesiastical Faculty of UST Central Seminary, doon sa UST, parish priest na po ako noong panahon na yan. Ako'y binigyan ng subject. Okay, kahit wala pa akong STL, hindi ako licentiate, pero nakalagay doon, guest lecturer, guest professor, Father Gallardo Bombase, OP. Okay? Anyway, kasi cum laude lang naman po, kasi sa theology si Father Okay? Ang yabang mo. Doon, sabi niya, okay, ito ang tinuro ko sa mga estudyante ko sa pastoral theology, administration of the sacraments, and pastoral accounting. Okay? Alam mo, ang sabi ko sa mga estudyante ko, at the end of the class, and every day of the class, and towards the end of the class, ito po, you may forget all what I have taught you. Pwede niyong makalimutan ang lahat ng mga tinuturo ko sa inyo, pero huwag niyo itong kakalimutan. Always bear this in mind. What would Jesus do? Okay? Kung sa Tagalog, ano kaya ang gagawin ni Jesus? Number 2, what would Jesus say? Ano kaya ang sasabihin ni Jesus? Yan.
Yan. 2 questions. Apply that as a priest. Pag nagiging na kayong pare, habang nagbibinyag kayo, nagkakasal kayo, nagmimisa kayo, naggagawa kayo ng pastoral duties, parish priest, whatever, always remember the 2 questions. What would Jesus do? And what would Jesus say? Ano kaya ang gagawin ni Jesus? Ano kaya ang gagawin o ano sasabihin kaya ni Jesus? Because as a priest, we have to be alter Christus. Tulad ni Jesus. Kung hindi tulad tayo ni Jesus, bilang pare, sino ba ang tinutularan mo? Tinutularan mo ba si priest actor? Si priest stockbroker? Si priest media? Si priest broadcaster? Pare, hyphenated priest? Alam mo, you will never be happy. I have been, of course, in the media for 38 years. 38 years na po ako sa broadcast. Mula pa nung 1981 doon sa Radio Veritas Manila. Pero ito lang ang pumasok sa aking isipan, huwag maging lumaki ang ulo mo. Okay? Hindi ka broadcaster. Ikaw ay pare. Kaya sa programa ko, tingnan ninyo, may dasal pa. Father, dapat wala nang dasal yan. Wala nang opening prayer, wala nang closing prayer. Dapat broadcaster ka, nasa radyo ka, hindi ka sa pulpito. Alam mo po, first and foremost, si Father Butch, hindi priest media. Hindi si Father Butch, priest broadcaster. Si Father Butch, priest and as a priest. Paring pare. Okay? Maraming salamat po. Babalik tayo uli. Medyo nag-overtime na tayo sa first part. Magayunan ko ta sana ang asal ko pag-urulayan pero kulang na kulang talaga kita sa oras. Anyway, mga kaibigan, babalik muli si Father Butch sa satuyang second part at pag-urulayan ta, sana ma-extend na satuyang programa. Ano ba ang mga halimbawa na ginawa ni Kristo dito sa mundo na dapat natin tularan? Okay, para maging tunay na alagad ni Kristo. Ang oras po ngayon, ang oras natin ay, tingnan natin sa oras, ay 39 minutes after 1 o'clock. Kaping swak sa iyong panlasa? Mixton Herbal Coffee. Ito ay may 10 sangkap na may maraming benepisyo sa ating kalusugan. Maganda para sa mga problema sa respiratory at prostate problem. Kaya naman, sadyang ang kaping ito ay hindi lang siksik sa sustansya, kundi tiyak din sa swak ng inyong panlasa. Mixton Herbal Coffee. Ang kaping para sa lahat. DocF Mixed Coffee, Immune Booster, Anti-Constipation. DocF Mixed Coffee, ang kaping para sa lahat. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. The Big C Card na tayo! Also available, DocF Mixed Capsule, the natural sex enhancer. DocF Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and DocF Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin daig magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po ni Congressman Fernando Didi Cabredo, na kami. Iliho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo.
Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Okay mga tugang, balik kita guys ito ang programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombasi, OP ng UST Legazpi. Kanina ang ating pinag-uusapan ay tungkol sa pagiging pari. No? Ang una talaga, ang talagang challenge o hamon sa pagkapari, Father, ipakita mo sa akin si Kristo. Ipakita mo. Ibigay mo sa akin si Kristo. That is the clamor of the people of God. Okay? The clamor of the people of God na sinasabi, pakita mo si Kristo sa kuya, Father. Okay? Let me see Jesus in you. How can I believe in Jesus that I cannot see Jesus in you? Ay, nako. That is the greatest challenge sa mga pare. Ano? Kaya nga kanina tanong ko sa inyo ano ba yung mga halimbawa ni Kristo na dapat natin tularan? Si Kristo, ininsulto. Anong ginawa ni Kristo? Lumaban ba siya? Okay? Hindi. Pero nung inapi ang mga tao, anong ginawa ni Kristo? Lumaban siya. Okay? Ipinagtanggol niya yung babaeng nahuling nakikiapid na dinala ng mga eskrib at pariseyo. Ano ginawa ni Kristo? Ipinagtanggol niya yung babae. He was the great defender of women. Okay? Kasi alam mo, ng panahon na yun, talaga ang babae ay binabaliwala. Pero alam mo, ang talagang makikita natin si Kristo, pag siya sa kanyang sarili, ay nahayaan lang niya. Nung nilalatigo siya, nahayaan niya. Pero, iba ng usapan. Pag ang tao ay pinahihirapan. Kung ang pahirapan mo, okay lang, I can manage, sabi ni Kristo. But pag pahirapan mo ang mga anak ng Diyos, doon makikita natin na si Jesus Christ became like Moses. Okay? Okay? Makikita natin si Jesus like Moses in the Old Testament. Nang nahihirapan ang mga Israelita, anong ginawa ni Moses? He sacrificed himself to be the leader of these people na kahit yung mga tao ay nagko-complain. Okay? Why did you bring us out of Egypt? Sabi kay Moses, sabi niya siguro ni Moses, ano ba ito, Lord? Ang sarap ng buhay ko. Pagkatapos ito. Pero anong ginawa? Anong ginawa ni Moses? He went to Pharaoh. Okay? Ipinagtanggol ang mga Israelites. So, alam mo, isa sa mga gawain ng pari, ganon din Kaya minsan mga pari, nakikita ninyo, okay? Ipinagtatanggol ang mga tao. Pero pagdating, pinagtanggol ba natin si Father chinismis? Wala lang. Hayaan mo lang. Hayaan mo lang. Alam mo, marami ng pari din na chinismis, siniraan ng mga parisyoner. Okay, may isang pare, siniraan siya ng parishioner. Tapos nung magkasakit yung pare at yung malapit ng mamatay, yung pare, yung nanira sa pare, sa kura paroko, ay pumunta sa kumbento at makaawa, Father, sorry, sapagkat ako po talaga ang naging ugat ng paninira sa iyo
Ikinalat ko kasi, Father, dahil po sa kumbento may nakikita akong may nakasampay na na mga damit, na may damit babae, may damit ng bata. Si Father, alam mo, si Father may anak, may asawa. Alam mo, si Father kasi, kahit sa hirap ng buhay, walang gaano nagsisimba sa pandemya, ay nag-ako na maglaba. Naglaba. Pagkatapos paglaba ni Father, sinasampay niya. Yung mga tao naman, sa nakita sa kumbento sa sampayan, may mga ibang mga damit. Ay, si Father, siguro may ganito. Wala naman. Hindi niya alam ang punot dulo na si Father pala ay maliban sa nagmimisa, nagpapakumpisal, pag spare time niya, tumatanggap ng labada. Mabuti nga hindi nagtitinda si Father ng barbecue. Kawawa si Father. Pagkatapos ginawan mo pa ng kwento, siniraan mo pa siya. Alam mo, sabi, okay, pinatatawad kita. Yun talaga si Father. Sa kabila ng lahat ng ginawa sa kanya ng kasamaan, sabi, okay, pinatatawad kita sa iyong kasalanan. Pero ito ang penance mo. Siyempre pag nagkukumpisal ka, may penance, hindi ba? Ito ang penance mo. Ang gagawin mo, kumuha ka ng balahibo ng manok. Ano ang balahibo? Feathers. Yung feathers. You know, man, feathers. Yung feathers, balahibo ng manok, kumuha ka ng mga 25. Okay? 25 pieces. Pagkatapos, umakyat ka doon sa kampanaryo, isabog mo sa taas ng kampanaryo yung 25 pieces or feathers na yon, pieces of feather, yung balahibo ng manok, at pagkatapos maisabog mo, ibalik mo sa akin muli yon, pulutin mo kung nasaan yon at ibalik mo sa akin yung feathers. Nagreklamo yung babae. Father, imposible naman yan. Hindi ko na makukuha yun kasi ipapadpad siguro sa mataas na o sa malayong lugar. O sabi na ang lesson. Okay, anong lesson doon? Alam mo, totoo pinatatawad na kita. Pero ito ang mahirap talaga sa buhay. Anumang sinabi mo, nakaapekto na. Okay? So, totoo mahirap. Kaya, huwag mo na nang gawin yan sa iba. Okay? Huwag mo nang gawin sa iba. Ngayon, pinatawad na kita. Parang naalala ko tuloy yung kwento ng Panginoon na nung ang babae dinala kay Kristo ng mga Pariseo at Skriba na gustong hatulan ni Kristo na, itong babaeng ito dapat patayin by stoning. Ano sabi ni Kristo sa mga tao? Sino sa inyo ang walang kasalanan? Ang siyang unang bumato dito sa babae. Okay? Sino? Alam mo ba? Mula doon sa pinakamatanda hanggang sa pinakabata, isa-isa na umalis. Bakit? Lahat sila ay may kasalanan. Lahat tayo makasalanan. Sabi nga, don't judge. Huwag tayo maging judgmental. Let us be loving. Yan ang magandang tularan natin kay Kristo. Okay? Binigyan tayo ni Kristo ng halimbawa, how to love. How to love. Yan. Yan ang maganda. Binigyan tayo ni Kristo ng halimbawa na magmahal tayo. Kahit walang sukli. Yan. Kaya alter Christos ang pagiging pari. Ikaw ay pari. Yun ang maganda. Magandang gawin natin. Na tayo ay maging pari. Alam mo, gusto ko sanang ipagtugtog sa inyo yung paring Pilipino. Maganda yun eh. Yung paring Pilipino eh. Alam mo, noong ako ay nagbigay ng talk sa mga pari dito sa amin, yan po ang aking background. Okay? Paring Pilipino.
Yun, ano ba yun? Nakalimutan ko. Meron ako dito eh. Saan ba? Hindi ko nahanda kasi kanina eh. But anyway, mga kaibigan, maganda ito eh. Nandito pa yata. Sige, i-play ko nga. Okay. Sige, hanap lang ako mga kaibigan ng lugar. Okay. I-play ko nga. Maganda ito. Maganda yan mga kaibigan na i-play natin. Okay? So, ang pare, una, siya ay alter Christos. Give me Jesus. May kanta nga, give me Jesus. Give me Jesus. Parinig ko sa inyo, ito magandang kanta ito. Okay. Give me Jesus. Napakaganda, di ba? Give me Jesus. Ibigay mo sa akin si Jesus, Father. Kailangan ko siya. I need Jesus. I must see Jesus in you, Father. Yun, gusto ko, Father, makita si Jesus sa iyo. Mga pare, yan po ang hingi or hinahangad ng mga tao sa ngayon. Father Boots, ibigay mo sa akin si Jesus. Ito nga, sinisikap din ni Father Boots, araw-araw, ibinibigay ko sa iyo si Jesus, ang kanyang salita. Okay? Sana na, of course, kahit na ninyo minsan hindi na-appreciate, okay lang po yan. After all, gano'n naman talaga yan eh. Hindi naman ako si Father Boots na hindi naman si Father Boots palaging, uy, galing mo, Father, ang galing mo, Father. Okay. Hindi naman po ako doon. I do not, of course, natural po yan. I want also appreciation, but the first appreciation is myself. I like myself. God likes me. Yan po ang importante. Although I may not be appreciated by my family, by my community, by my friends, but one important factor that I always have is God appreciates me every day. Okay? God appreciates me every day. That is what I always say to myself. God loves me. God loves me. Okay? Yan. I appreciate myself. Okay? So yun po mga kaibigan. Ito po isang magandang awit na itong kantang ito paparinig ko sa inyong kanta. Maganda itong kantang ito Itong isa, ano ito? Ito na, paparinig ko. Okay. Tinawag ng Diyos mula sa bayan, ang daing ay lubos. Ikaw ang larawan. Ikaw ay larawan. Tayo mga pari, larawan. Kaya buong-buo natin ibigay si Kristo sa ating kapwa-tao. Paring Pilipino. Okay, magalak tayo. Okay? Mga pare, congratulations, mga kapatid kong pare. Ngayong araw na ito, araw natin. Okay? Araw natin mga kaibigan, itong araw na ito, araw ng mga pare. Piyesta po namin ng mga pare. Kaya ngayong araw na ito, okay, sinasariwa namin ang aming pangako na magiging pare. Okay, I am a priest. Alam mo, doon sa sinulat kong aklat na ito, hanapin ko dito sa drive ko kasi meron ako dito sinulat my priesthood during the pandemic. Okay? Dito po, meron pa akong sinulat dito kasi napakahalaga na sabi nga kasi nila, ang pari daw ay palaging mali. Kami mga pari nga palagi na mali. The priest is always wrong. Sabi nga, if a priest begins his mass in time, okay, nagmamadali si Father, his watch is fast. If he begins a minute late, he keeps people waiting. If he preaches too long, he makes people bored.
If he makes short homily, he is unprepared. If he owns a car, he is luxurious. If he does not own one, he is not with the times. If he visits families, he is always out. If he does not visit family, he has no concern for the family. If he asks for donation, he is a money maker. If he does not, he is too proud and lazy. If he takes time in confessional box, he is too slow. If he makes it fast, nagmamadali si Father pagpapakumpisal, he has no time for his penitence. Wala nang panahon si Father. If he renovates the church, he throws away money. If he does not, he has no initiative. If he works with the elderly, he's too old-fashioned. Matanda ng paring yan. Paulit-ulit na lang. If he works with the youth, si Father nakikipag kasama mga kabataan, he is flighty and mood. If he is seen with women, kasama ni Father, mga babae, ay playboy si Father. Okay? Pagkasama ni Father yung mga lalaki, ay bakla si Father. Bakla. Ganun ba? If si Father ay bata, if he is young, if a priest is young, he has no experience. Bata pa yan eh. But if he is old, sabi, pari na yan, matanda na, paritarinyo na yan. As long as a priest lives, there are always people who are better than him. Maraming nagmamagaling sa kanya. But tatandaan ninyo ito, no one can replace a father. No one can replace a priest. If he dies, there is no one to take his place. Sino ang magmimisa? Sino ang magpapakumpisal? Sino? Just like if you lost a father, si Papa namatay noong December 29, 2017. Okay? I lost my father. Mama namatay June 25, 2017. I lost my mother. They are irreplaceable. Pwede, Father, pwede ka naman nakahanap ng nanay mo uli eh. Pwede ka mahanap ng tatay. No. No person is irreplaceable. Sana mga kaibigan, let us help the priest. Tulungan natin si Father. Ipamit natin si Father. Let us pray. Pray. Don't criticize Father. Marami sana nagkikriticize kay Father eh. Support Father. Love the Father. Love the priest. Okay? Rather than hurting the Father. Okay? Ako po ay sa kabila o sa ngalan ng mga kaparian dito sa Legazpi at kaparian ng mga Dominikano at kaparian ng buong mundo. Sa mga nakikinig sa programang ito ng Marhay na Hapon, ako po, si Father Butch, isang paring Dominikano, isang paring Pilipino, nagsasabi po, please, pray for us, sinners, now and at the hour of our death. Amen. Kaibigan, sana si Father Butch nakapagbigay ng inspirasyon sa Indo. Happy anniversary sa lahat ng mga pare na katulad ko. Let us enjoy celebrating our priesthood fathers. Okay? So ngayon, magdasal na tayo ng ating paboritong dasal na tayo ay wag na pabayaan ng satuyang mahal na mga anghel. Lalo na si San Miguel Arcangel na tulungan ang lahat ng mga pare, ang lahat ng mga tao na labanan ang kasamaan. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalangitan o sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpoy nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo
at ikaw, prinsipe ng mahukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Espiritu Santo, ibulit mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat na malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos marhay na hapon sa Indogabos. Diyos mabalos po. Sana nag-enjoy ka mo at nag-enjoy din po si Father Boots Bombase OP sa pagiging niyang pray. And I'm now going to 37 years as a priest. Hopefully that I will be celebrating my 75 years as a priest. Brother, grabe. Kung ibibigay pa ng Diyos yan, ilan taon na kaya ako niyan? 75 years. Kung ayaw ni Lord na 75 years, at least 50 years. Kanina mayroong nag-celebrate na 60 years bilang pare. Sana po maging diamond pa. Wow. Thank you very much. Ipagdasal po natin ang lahat ng mga pare. Kailangan po namin ang iyong dasal. At sabihin natin ngayon ito, mahal na mahal ako ng Diyos sapagkat ako ng Diyos at gagawin ko ang kalooban ng Diyos dahil ako'y mahal ng Diyos, ang buhay ko ay magiging maayos. Maraming salamat and God bless every one of us. Before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. We are gifted. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Namipidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa